Naglabas naman ng bagong memo para sa mga bangko at financial institution ang Bangko Sentral ng Pilipinas para magsilbing gabay sa mga pautang o loans ilalim ng Bayanihan to Recover as One Act o Baro Act. Nakasaad sa Memorandum Order number M2020-074 na nilagdaan ni BSP Governor Benjamin Diokno na kailangan linawin ng mga financial institution ang mga patakaran sa pautang sa kanilang mga website. Tinukoy ng BSP ang implementing rules and regulations sa Bayanihan 2 na mandatory non-extendable 60 grace period sa mga kasalukuyan at dating mga utang. Ibig sabihin niya, hindi dapat patawan ng interes o penalties ng mga financial institution ang mga nag-loan mula September 15 hanggang November 15 kung saan naging epektibo ang Baro Act o Bayanihan 2.